Hello guys, good evening po sa lahat ng nanonood sa video na ito. Ngayon guys, may nag-request sa atin na ito si Nerissa Lawas from Cebu. So yung pang-husband na si Carlos Cabusas, address Poblacion Compostela, Cebu. So mayroon siyang luwas na gusto niya magpagamot sa atin. So susubukan natin, baka nga magumaling siya. Itong gawin natin ha. Gawin natin to. Ito. Name of Jesus. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Search. So ngayon na, tapos na. Yun lang po.